Si Khadija radiyallahu anha ay isang biyuda. 2 beses siya nakapag-asawa, ngunit sa kasamaang palad ay 2 beses din siya namatayan ng asawa. Subhanallah. Nagkaroon siya ng 2 anak sa una nitong asawa at 2 anak din sa pangalawa nitong asawa. So, 4 na ang naging anak ni Khadija radiyallahu anha bago pa sila magkakilala ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So, ang ginawa ni Khadija radiyallahu anha mula nang mamatay ang pangalawa nitong asawa ay hindi na siya tumanggap pa ng lalaki. Si Khadija radiyallahu anha ay isang napakaganda at napakayaman sa panahong yan. Kabilang siya sa mga angkan ng Quraysh at maraming kalalakihan ang nagkakagusto sa kanya. Ngunit, ang ginawa na lang niya ay nag-focus na lang siya sa kanyang business. At meron siyang inuutusan o kasama sa kanyang business na ang pangalan ay si Maysar. At si Khadija radiyallahu anha ay may best friend din na ang pangalan ay Nafisa. Nafisa bint Maniyya. So ngayon, ipinagkatiwala ni Khadija radiyallahu anha ang kanyang mga negosyo sa mga lalaki na gustong magnegosyo gamit ang kanyang mga kayamanan. Ngunit, si Khadija radiyallahu anha ay hindi mapanatag. Hindi siya panatag. Bakit? Dahil laging lugi. Hindi siya kumikita doon sa mga lalaking pinagkakatiwalaan niya. At itong si Maysar, nakatulong ni Khadija radiyallahu anha kung saan ito ang sumasama sa mga lalaki na pinagkakatiwalaan ni Khadija radiyallahu anha sa kanyang business. Itinuturing nila si Maysar na alipin. Kaya, pag sila'y naglalakbay, kapag sila'y kumakain, hinihiwalay nila si Maysar dahil mababa ang tingin nila kay Maysar. Para sa kanila, si Maysar ay isang alipin lamang. Subhanallah. Hanggat sa dumating ang punto na kumakalat ang balita sa Mekka na may isang lalaki na tinawag na alim. Ano ito? Ang ibig sabihin nito ay mapagkakatiwalaan. So, dito na napag-isipan ni Khadija radiyallahu anha na baka pwedeng kausapin ni Maysar itong si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa time na ito ay hindi pa propeta, hindi pa ganap na propeta si Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na baka pwede siyang bayaran at magtrabaho siya kay Khadija radiyallahu anha. At sa panahong ito, napakahirap ng pamumuhay ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dahil isa siyang ulila. Isa na siyang ulila. Namatay ang kanyang ama at namatay ang kanyang ina. Nasa ilalim siya ng pangangalaga ng kanyang tito na kapatid ng kanyang ama na si Abu Talib. So, hindi na nagdalawang isip si Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tinanggap niya agad yung offer ni Khadija na humawak sa kanyang negosyo. So, dito, pabilisin natin ang kwento hanggang sa nagsimula ng magnegosyo, na nagsimula ng hawakan ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yung negosyo ni Khadija radiyallahu anha. Pumupunta sila sa Iraq, sa Syria, sa Yemen, sa Lebanon, sa Palestine. Iniikot-ikot ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasama si Maysar. Pero meron napansin itong si Maysar sa kanilang paglalakbay. Pagka kumakain sila, ayaw ni Muhammad na si Maysar ay humihiwalay sa kanya. Kasi ang nakasanayan ni Maysar, doon sa mga nakaraang lalaki na pinagkakatiwalaan ni Khadija ay hinihiwalay siya kasi mababa ang tingin sa kanya. Pero itong si Muhammad sallallahu alaihi wasallam ay nagsabi, "Huwag kang lumayo. Kumain ka kasama ko." So, dito medyo nanibago si Maysar kasi maganda ang pakikitungo sa kanya ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At kapag naglalakbay sila, meron siyang napansin na 2 ulap na hindi humihiwalay sa taas ng ulo ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashallah. Subhanallah. At hindi siya natatamaan ng init ng araw. At malakas ang kanilang bentahan. Napansin din ito ni Maysar na malakas ang kanilang bentahan. At gustong-gusto ng mga tao na bumibili sa kanila. Mashallah.